Yung speaker mo, pahiram lang muna ha. Wala na natin cellphone pag yan, wala. It is the exact moment to change your perspective. Raise your hands and let your praise and absolute gratitude to God and Savior. Dear God says, my son, my daughter, I have seen you creating the world and I still reward you. Sa inyo. Rated lang po dyan. Kan bos? Ay, iyo po. Ah, nay, salamat. Oo, pag ano, meron. Oo. Yung number ba? Oo. Double check mo man, nakalista na yan. Wala na lang lista yung... Muna sa'yo, natanggalan ko nung sakit. Dalawang kilong pa, di ba? Parang sobra yata. Yata. Wala kang isaw? Ha? May isaw-isaw, gano'n? Daya ka na nga yung country doon. Ganda lang malaki. Okay. Ay.
Yan para, yan, pang kayo na yan. Okay tayo. Makalat ko yung siya. Mamaya dyan. So may timbangan yan. Lagyan mo itong ano, taran. Ano? Yan taran na kalapit. Bilis na mo. Yung iba nandyan yung mga lista mo. Hindi ko pa na final yung ano. Ito, pintel-pin muna. Pintel-pin muna gamitin mo. Tingnan mo nga. Pinasira yan eh. Sometimes we forget that each new dawn is a gift of my grace. I activate my invitation to self-confidence. His courts we praise. Please, blessed me. Today, my love envelops your life, transforming your happiness with profound gratitude. Every day, my inexhaustible life. I am a good Ayan. Kasi di ba kailangan ng paa? Ulo kailangan mo? Alam mo ba ng paa? Tama ng baboy po. Magkano presyo nga doon ng pita ng manok? Diet plan. Dito na sa baba. Ayan. Magkano ang pita yun ng dito? 160 ba? 160 ba o 170. Sige, sulat mo lang yung ano mo. Ayun, may nakalista dyan. Yan, manok. Tanggalin mo na yung manok mo. Ilagay mo dyan sa lumang ano. Pwede mo naman ng ulang way. Hindi mo pala lista itong mga to? Ha? Hindi mo na lista yung Atay balunan? Ay, wala 16 ba sa bata ko? Mayroon doon. Sometimes we forget that each new dawn is a gift of my grace. Saan yung ano? I activate my invitation to self-confidence. Enter his gates with thanksgiving, and his courts with praise. Busin manok baboy po. Bless his name. Today, my love envelops your life. Yan, sariway po. Similan natin dito. Dito, boss. Waitin na lang po kayo. Ha?
every spirit of gratitude, complaining, bitterness, pessimism, and spiritual blindness. I cancel every law that prevents you from seeing the blessings that already surround you. I declare that the blood of Christ cleanses your mind today and unleashes explosive praise and gratitude in your heart. Today I command the heavens to open in your favor as you give thanks. I prophesy that you will walk with joy today. Know that a grateful heart multiplies miracles today. Your joy is so your gratitude today. Release that heavy burden and surrender to gratitude. Wherever you are, lift your hands to heaven and give thanks with all your soul. If you can do it, simply close your eyes, take a deep breath, and say in your mind with absolute faith, Lord, thank you for my life, for my family, for all that you do. I praise you. Hindi mo ko lang. Wait ko talaga. Wait ko lang. Wait. Feel the heavens flowing heart with privilege Wait ka lang. and joy right now, Father. Ah, sige, try. Thank you, because you are infinitely good. Amen. Touch your heart if you are grateful. Send these prayers in your family right now. Tumutulong mo na sa inyo. Manda ko na ako. Jerry. Ah, sige. May kuwan dito tayo. May tubig. May ano, may timbang. Wala, dito yung timba. The enemy wants to blind you with ingratitude and complaining, convincing you that At may balunan dahil. you need to celebrate. But the Holy Spirit brought you here to open your spiritual eyes. It is the exact moment to change your perspective. Raise your hands and render praise of absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, my son, my daughter, I am the new word by the Spirit of the Lord. Wait lang. Sulat. Kaya saglit lang ha, malapit na matapos. Ito yung mga ano ko. Oo, hindi ko pa naayos yan. Picturean mo. Ano? Nandiyan sa likod pa yung ano, sa likod isa yan. Ito yung ano. Oh, yun yung ba? Mga hindi ko pa yung naayos na. 1.97. 1.97. Bito ka dahil isaw. Sino mo lang dito? May pala nito sa tapos ino. Nakakita ka sa kabila? Ito. Yes, ito pa. Ayan. Saan yung ano mo? Palaspas mo. Yung pang ano sa awit sa langaw. O, dyan mo na yung timbangan. Uy, Oh, dali ko ito pa nga. oo. Wants to blind you with ingratitude and complaining.
Hindi ka na ng trigo, pakuha mo ang Change your perspective. Raise your hands and give your praise and absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, "My son, my daughter, I have seen how great your words are still in the Lord." Ito high skill is kung sino ang bulisa po pagkasama ka guys. Ha? Ayun o. Ayun daw ang Kulay po. Hindi na, baboy manok. ito sa akin. Doon yung ano, andun yung restaurant. Kaso wala akong train nitong ano, yan. Wala akong train nitong ano ko. Diyos ko, bibili ka na ng dugon. Ako pa mo problema. Wala Huwag na. na lang. Ito na ba na lang? Ako mo problema. Eh, dahil may mga gamit doon. Eh, kung walang wala, eh, gusto mo. Sabi mo na nga, sobra ko na nga. Eh, kasi yan, pinaglalagay ko lang kung sino. Barbecue ko lang. Bibili ko lang din. Huwag mo ibigli niya kasi Gaga yung timbangan. ito, huwag yan dyan. Tanggalin mo yung ano yan. Mamaya sira na yan. Kasi dalawa-dalawa ka. Kaya order mo po kita It is the exact moment to change your perspective. Raise your hands. Tayo? Let your praise and absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, "My son, my daughter, I have seen how daily words try to steal the Kaya joy." niyo bossing, ano baboy po? Sometimes you forget that each new dawn is a gift of my grace. Paano mo siya? Ha? Naka-na-epro na blue. Wala ka na ba? Kasi, ay, Simply close your eyes for a moment. Take a deep breath
Pagmalian ka din ah. I praise you with all my being today. Marites, marites pa. You have instilled in your heart a perfect peace and joy in my heart. Because you are let your heart be Kaya, guys, Pakalan. Ha? lakaran dyan ulit sa harap mo. Tama niya. stop right now. Breathe. The enemy wants to find you with gratitude. Convince you that you have no reason to celebrate. Tay, God hindi still oh. brought you here to open Tama. your spiritual eyes. It is the exact moment you should do this. Raise your hand and give praise and absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, "My son, my daughter, I have seen how daily words try to steal the joy from your heart. Sometimes you forget that each new dawn is a gift from grace. I have to remind you that this gift of thanksgiving is filled with praise. Praise blesses me. Today, my love envelops your life. Manok baboy dyan. Cast out of your life every spirit of gratitude, complaining, bitterness, pessimism, and spiritual blindness. So let me blessings that always come. I declare that the blood of Christ cleanses your mind today and unleashes its spiritual Day, order ka naman sa akin tosino. Tosino barbecue. Ano? Di ganun na lang. Ba't nag-evacuate yata kayo? Ha? Nag-evacuate? Oo, ganun talaga, mag-ibakot. Bakit magkano ba po ka dyan? Mura na naman sana, kayo lang. Ano? Kailangan na nangyari. Ah, Gabi mo yun. Sot-sot mo. that's normal lang yan. Kung mag-ATM pa lang din. Sabayan mo na. Ganun talaga pag maganda. Pag artist ka talaga, ganun talaga, Day. for my family, for all who do. I praise you with all my being today. Thank you because you are good. Let your heart be send this praise to your family right now. Thank you, God, for loving you. Go with God. Stop right now. Breathe. The enemy wants to punish you with gratitude. Spirit brought you here to open your spiritual eyes. Tayo sa inyo, Tay. Ha? Wala po, Tay. Wala po. Pasensya na po, Tay. Praise Him, bless His name. Today, my love envelops your life, transforming your heavens into profound gratitude, and filling your day with my inexhaustible life. I am a good and faithful Father. Therefore, in the mighty name of Jesus, I rebuke, break, and cast out of your life every spirit of gratitude, complaining, bitterness, pessimism, and spiritual blindness. I cancel
God that prevents you from seeing the blessings that already surround you. I declare that the blood of Christ cleanses your mind today and unleashes explosive praise. Manok baboy po. Your total victory is certain. Your gratitude today proves the hand of God in your favor. As you worship, heaven pours out unexpected blessings, physical healing, and abundant provision over your home. Release the heavy burden and surrender to gratitude. Wherever you are, lift your hands to heaven and give thanks with all your soul. If you can do it, simply close your eyes for a moment, take a deep breath, and say in your mind with absolute faith, Lord, thank you for my life, for my family, and for all that you have done. Praise God. Feel the heavens filling your heart with peace and immense joy right now, Father. Thank you because you are infinitely good. Touch your heart if you are grateful. Send this praise to your family right now and decree, thank you, God, for everything. Go with God. Now, did you wake up today focused only on where you are, feeling that routine consumes you and forgetting to be grateful for the immense miracle of being alive? Stop right now and breathe. The enemy wants to blind you with ingratitude and complaining, convincing you that you have no reason to celebrate. But the Holy Spirit brought you here to open your spiritual eyes. It is the exact moment to change your perspective, raise your hands, and render praise of absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, my son, my daughter, I have seen how daily works by the Spirit of joy in your heart. Sometimes you forget that Mother, manok baboy po. Mother, may tusino din ako. Homemade tusino. Barbecue. Magkano liempo mo? 370 lang din, mother. Sa inyo, tita, manok. Sa ano pa? Parang 340 lang po. Wala akong naman. Yung ano, ang pala. Mami, manipis na po ang iwat niya. Pili na lang po kayo. Madami po dyan. Hindi makapal. Kaya may makapal din nga. Mix po yan. Manok baboy po si... Sa manok mo. Yan. 160 lang po. Okay. Itong leg. Pag legs po, 165 lang. Tapos 66 pa lang. Nakakasin. Dito. 18 lang po yan. May barbecue din po ako, mami. Sasali lang. Wala. Gusto mo to? Yung buo. Ha? Ano kape mo? Yung kape. Ano kape? Simply close your eyes for a moment, take a deep breath, and say in your mind with absolute faith, all you do. I praise you with all my being today. Feel the heavens filling your heart with perfect peace and immense joy right now, Father. Thank you because you are good. Anong iwan nito, mother? Let your heart to feel grateful. Sing this praise to your family right now. Thank you, God. Go with God. Amen. Did you wake up today, folks? 706 lang po, mother. Ano pa? Skinless mother. Bata. Heaven wants to blind you with ingratitude and complaining, convincing you that you have no reason to celebrate. But the Holy Spirit brought you here to open your spiritual eyes. It is the exact moment to change your perspective,
Raise your hands and render praise of absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, "My son, my daughter, I have seen how alien worlds try to steal the joy of your heart. May tusino barbecue ako mami. Baka gusto niyo po. Magkano yun? Activate my invitation in Psalm 104. Enter my gates with thanksgiving and his courts with praise. Ito po. Praise him. Bless his name. Today, my love envelops your life. May 7 pesos kaya bigyan ko kayo ito. During that day, Hindi po lang, hindi natin sabihin. Manok mother. Mother, hindi yan naliit yung manok ko. Hindi yan na-receive kilo. Kahit sa timbang. Ang anong tinding ko lang yan, kahit mamaya naninilaw lang, hindi ko naman. Serate pa niya. Barbecue. Wait lang ha. I declare that the blood of Christ cleanses your mind today and unleashes explosive praise and gratitude in your heart. Today, I command the heavens to open in your favor as you know that a grateful heart multiplies miracles to men. Your total victory is certain. Your gratitude today means that you will not Sourcing sa inyo, manok baboy, mura lang. Yan mo yan. Salamat mother. Baka to. Kano ba? Baka 400 lang kilo, 200 kalahati. Maganda yun mother. Mura na yan. Kaya ito sila. Mamaya ha. Ano na nanay na mahusay? Na ako nanay na mahusay. Touch your heart if you are grateful. Send this praise to your family right now. Thank you, God, for Ay, ako. go with God. Pero wala man tumawagan. Did you wake up today focused only on what you lack? Feeling that routine consumes you and forgetting to be grateful Wala ka maliit ka. miracle of O wala ka malaking birthday. Wala na. Wala na lang. Yan, yan lang. the enemy wants Mag-arano ka. gratitude. Lagay ng isang ano niya baon. Ay, waray na. Ako naman, hindi mo tuloy na. Waray na ako sa lubas. Ilalagay yung baunan niya dyan. Oo, siya nga. Kasi ito, diba? Dako ba nga siguro yung baunan? Waray na ako sa lubas. Hindi man mo. I have seen how daily worlds try to steal the joy of your heart. Dito na lang isa lang. Sometimes you forget how ancient God is a gift of my grace. I activate my invitation to Psalm 104. Gari, ang init. Mainit yan. Today, my love envelops your life, transforming your enemies into profound gratitude. Lord, today, it is on your life. Spiritual blockings. I cancel every lie that prevents you from seeing the blessings that already surround you. I declare that the blood of Christ cleanses your mind today and unleashes explosive praise and gratitude in your heart. Today, I command the heavens to open in your favor as you give thanks. I prophesy that you will walk with joy today, knowing that a grateful heart multiplies miracles to come. Your total victory is certain. Your gratitude today moves the hand of God in your favor. As you worship, heaven pours out unexpected blessings, physical healing, and abundant provision for your entire family. Release the heavy burden and surrender your gratitude. Wherever you are, lift your hands to heaven and give thanks with all your soul. If you can do it, simply close your eyes. Kasi manok baboy po. Say in your mind with absolute faith, Lord, thank you.
Let your heart if you are ready. Sing this praise to your family right now. Thank God for heaven. Go with heaven. Heaven. Did you wake up today focused only on what you lack? Feeling that routine serves you and the days you did it will give us miracle of being alive. Stop right now. Breathe. The enemy wants to blind you with ingratitude and complaining, convincing you that you have no reason to celebrate. But the Holy Spirit brought you here to open your spiritual eyes. It is the exact moment Eh, ano, gamitin ko muna yung timbangan mo ah. for the silence of gratitude to God. Hindi dagang. Where God says, my son, my daughter, Ang init. I have seen how greatly your Bago sa bagsak ko, ulam. Kaya nga eh. Ano yan? Ito may pa-order ako. Ay, guys, ito magtuloy-tuloy. Ano pre? Ay, 6 na kilo barbecue. Ay, tosino. Order ako kaya. Ay, Binumunuhan mo ako. Ay, barbecue. Barbecue isa't kalahati. Ay, Ay, so, nagpaano Ulam kaya? asukal ang gawin mo. Pula ba? O hindi yung red na red, yung basta pulang asukal. Lagyan mo asukal sa hindi yung red ang light. Minsan yun. Tapos hindi nabibili yung red na food color dyan doon sa beauty. Pag napadaan ka na lang. Pag napadaan ka na lang siya ako tulo. Kaunting-kaunti lang ang patak ng liquid kasi yun eh. Uy, ano? Yan, magkano na utang ko sa'yo? Alam mo, ang dami na sana pagkain ng aso mo. Binigay ko na lang ganda. Sabi ko, baka hindi ka pa magtindahan. Inipo ko na inipo, natambak. Ganyan talaga. Nanay, na mahusay. Balik na. Simply close your eyes for a moment, take a deep breath, and say in your mind, with absolute faith, Lord, thank you for my life. 310 na lang sa'yo, boy, namano ka dyan. 310 lang po ang kilo ko dito sa'yo. Oo, 310 pesos. Ha? Sus! Alam, di ba nakakaon nito? Oo, unuran nito. Nanay, baboy, manok. Unuran nito. Makaon ganit tawid sa pag naluto. Hinanay. Pag dere kumaon nito, sa gabungkin. Nay, pag dere kumaon sa gabungkin. Bukal pa sa gabungkin ang ako. Ah, pagbalik nimo dere ka na mapan kinapalit na nito. Ba balik na yan ah. Ibilin din ako. Wala ka. Sige, Nay. Ilan dyan? Apa inyo mana ka? Oo, taga Katbalugan. Katbalugan, Kalbayo. Pakalitin mo ko. Papa, tutukin mo. Una ami ang putra iduman, ari sa pagwani ko guys. Oh, diba? Ano diyan? Bro. Oo. Ano diyan? Ano na? Pakamay. Opo. Salamat. Ano to? Bakit to? Every spirit of gratitude, complaining, bitterness, pessimism, and spiritual blindness.
Bossy, bili ka na dyan. Manok baboy lang dun sa Tocino, barbecue. Ito dito. 3 ano lang po yan dyan. Hindi balat? 230 lang ang kilo. Pangkari-kari. Ito lang. Din mo na bubos. 154 lang. Chachapin, pangkari-kari. Ano na? Matalas na talaga siguro po chili. 278. Nanay. Bossing 278 po. Aki na hindi mo sa plastic. Bossing, ano baboy ko? Lang isa. Wala po sa sampo bang pumila? Bakit ito? Ha? 278? Opo. Salamat po. Nay, manok baboy na. Bili na kayo. Madam, manok baboy po. Longganisa Tocino. Mayroon na. Andisa. Buwan na na. Buwan pa natin ito. 40 na. Tocino madam. Homemade tocino at saka barbecue. Thank you. Hindi talagang sa nila. Oo naman. Ano may taba-taba? O wala ko. Osing manok baboy.
Okay na, 29. Baka na to, Nay? Wait lang na. Gagawin niya? Busing sa inyo. Gagawin ko sana ng busing. Order namin. Kumain ko pa yan. Ganda na. Yan, 109 na. Sa inyo, 340 lang po dito. Dalaman mo. Ilan? Opo. Marami din. Laman lang ba? Laman? Anong iba? Barbecue to sino? Nagkakamagsak ko na. Pero hindi lugi dyan kasi niluluto na lang yan eh. Saka kawali. Barbecue. Wala ka katong balunan. Ay, ito nga na ng kapatid ko, 2 silo. Simply close your eyes for a moment, take a deep breath, and say in your mind with absolute faith, Lord, thank you for my life. I praise you with all my being today. Feel the heavens filling your heart with perfect peace and immense joy right now, Father. Thank you, because you are infinitely good. Touch your heart if you are good. Say your praise to the Lord.
absolute gratitude to the God who sustains you. The Word of God says, "My son, my daughter, I have seen how your words try to steal the joy from your heart." Sometimes you forget that God is a genuine. Pusi manok. Mura lang. I activate my invitation to Psalm 104. Enter his gates with thanksgiving, his courts with praise. Okay po, gumana po yung mga Madam, manok baboy ko, langganisa tocino, barbecue. Madam, tocino, manok, baboy. Touch your heart if you are grateful. Ay, palit na, Nay. Baboy. Ay, sariwa yan. Kasi yan. $374. May tocino. Barbecue. Hindi mo na ako bago mo ito pa. Oo. Ayun. Tama na yun. 330. Ano to? Tiga. Pera man. Barato lang tida. Ayan o, presyo pares na tocino. 370 ang kilo na. Sabi, iluluto mo na lang ito. Pwede man to, pwede ang kawali. Pakuha nanay. Yun na, basta kung may kuwan na. Ito, parehas siya ako. Marami siya. Oras din yung kasama mo. Oo, nanay. Yun, inay. Aw. Napakatuwa ba ito? Hindi ba ka mamarang tulungan? Ano sa kanaw? Hindi rin may mabuti. Oo, nabuhay. Manok na, barato na manok. Ano pa naman?
Longganisa. Ito kay Jerry Papa. Jerry to mabuti na. Tita, Karon ano? 13 lang yan. 13 na lang. Mga bukos at mga kwarta, man. Pero nakadlaw. Pagka kumuga, waray bariya. Sa inyo tita, manok baboy po. Nine. Kasi kapala, di ka balik na. Oo. Ay, 10 lang bariya ko. Iyo, sa inyo to, ang sunod na nagkuhan. Ay, tita, manok baboy po lang isa. Yan, barbecue tita. Barbecue to sino. Sariling baboy yan, sariling baboy yan. Salamat sa balik po sa balik na ganda. Minsan magsumap na Ba't di ganit ni Dong? Tigla. Ay, kidamot ato ng Kani, sawa. kani tanggal lang. Damot ato ng sawa. 65 lang po. Iiwain. Oo, makapal. Magkano sa pata? Sige, parehas 13 lang. Nanay, nilagay ko lang po sa kalaki. Kailangan natin kumayot. Kailangan natin inulit. Puro na baboy. Busing sa inyo, manok baboy lang dun isa. Tocino, barbecue. Hindi dapat na opa. Diri, at tagalay ni akong agaron. 17 years na ka-iya. Kasi nga, pag sugol na negosyo, ay lalo po sa warak plite din ni abot tap barata pag iuwan. Kani parehas lang? But there is 340 ya. 164 lagi. Sige, mga naman ikot ka. Ikot ko ng isa may kabak-kabak ko. 270. Tapos siya yung isa. 65 la. Sila tanan. Sila yung manok. Yan, 160 kilong buo. Pag hindi ko, Pag legs, 165 lang naman. 5 piso lang ng leg. Hindi ko kailangan mga oh, sige. Breast lang ako pero wala liig. Oo, wala problema. Sige. 280 tula. Oh. Sige ka, palit na kayo mga niya, mauubos na ito. Wala liig. That's wings. Okay lang liig. Okay. O yun, ito tumaw dali. Hindi ko siya lang. Ano yan na? Ay, napag-uran. Okay, kasi ka lang. Nanay mas mo pinagbawaran kaya ano sila pinagalog pinawaran makita pwede ba magwaran magwaran hindi kita makikilala at mga kababayan bakit siya Batangas mag-iso gaya ka nito mga waran nanay matalawan ba pag-aana na Sila tanan daw. yak na to na mag-iso busing manok baboy po mura lang po Laguni sa barbecue lang. Sino? Plus, 282 na kanina. 282 plus. Plus, adim. 167. Plus, 167. 449. Okay sa inyo, ano? Gano'n lang doon Alin dyan na lang kung isa? Yan, 190 lang isang kilo, 95 sa lahat.
100 na lang kami. Mahalaga. Wala kayo bugas. Ta. Isda pa lang. Salamat mana. Ano po si Ilan? Tayo na lang ano. 150 lang. Maara magulo yung tinitipili. Di rin eh, sariwa ini. Ano ka ba? Oo. Nandiyan ka sa tambo? Putang tambo ba yun? Kapura ito. Pera? 126. Saan tayo, boss? Magkano kayo? Ang buo 160. Ha? Kalahati. Kalahati kilo ito? Yan yun. Hindi na. Anay. 120. Ha? 126 lang. Bariya. Ha? Sakbo ko? Nanikutay na tambok. Mas dapat kong lamat ko. Tapos tubig karma ako ng ulo. Ako sa laing kalahating kilo na, bossing. Bossing, 119. Okay ka, 119. Ano, chap-chap po, oh. Nanay, manok baboy. Parang wala. Mga walang kuya, wala pa lang. Pagkain lang ba to? Oo. 1,000? Kasi, salamat. Brother! Paano ba yan? 126? Okay pa to. Salamat na na. Dami mo. Anong baboy po? Pili na po kayo, sariwa. Kita manok baboy. Ate, manok baboy po. May baki po.
Jai Piso. Harap mo. Doon yata yun sa babae kanina. Harap. Tulay naman, tulay. Kapon pa tulay. Ha? Kapon pa. Oo. Mayroon dito konti. Mahaba na sila. Kaya mo lang bigay. Sabi natin. Hindi, tasan mo. Ate, magkano yung ano mo? Yung ano, yung nilupak. Magkano? 15? Alin ba yung 320 dyan? Dapat 25 na yan. Kung sino ang ito sakit-sakit. Sige, te. Ano na lang yan? Chika? Ito, sakit-sakit. Hindi ko alam. Tadi Lisa, pwede naman. Tadi Lisa? Or ano? Hoy! Mga lalaki, bili na kayo. Ano naman ako? Mga lalaki dyan. Ano? 30. May CR. May ano pa yan doon. Maluwag to kaya mahal. Ay! Nadiri ka ng kwarta. Nadiri ang dali mo. Eh, tanong ko sa... Oo. 2 months, balik 3 months lahat. 2 months at deposit. 1 month. Ay, 2 months deposit. Ay, 1 month deposit. 2 months advance. Basta balik 3 yun. May nyog ba to? Yeah. Kahit kamaraw ko ba? Kamusta babay niya? Oo. Yan, pwede yan. May ano pa, may mga kwarto pa, 3 bakante. 3 na lang. Ay, pang-apat. Hindi ko alam, basta ang kwarto yan na 8 o 875. May mga aircon CR na yun. Studio type ko doon, ano? Mga doon ang studio type. Tapos meron ano? Yun. Ano yung ilalagay niya? Baboy. Hindi pa squat ako dito. Squat na lang ako dito. Maghanap ako. Sige, walang problema. Punta ka rin. Punta dito. Sige, pinaparkingan lang dito yung mga matagal na naman ng motor. Mura ba kayo? Ay, di isa ko kaya pwede niya lang ako. Outside na punta. Ate, magsabi po mga diwa. Stop. Ganun lang. Kita ko dito nila nga, naglalakad. Maga pala yung pinalaki niya. Okay. Oo.
Wala trip ko lang ito. Oh, manok baboy dyan, mga bossing na mahal. Oh, ganda mo na. Sige. Hindi walang problema. Spot lang muna kasi magusto ko. Oo, walang problema sa akin. Ang kami na may biyasan niya. Biyasan ito ka. Pati na rin. Mungko ka sa akin ngayon. Dahil mo nang bilhin na pandesal? Thank you. Ha?